Hi everyone! Naisipan kong mag-quick vlog. So, katutulog lang ng anak ko. Sabi ko ay tamang-tama para makapag-video tayo. Sabi ko maghuhugas muna ako bago ako mag-video, pero mamaya na lang yung hugasan. Ang dami kong hugasan. Yung counter puno ng hugasan, tsaka yung sink puno ng hugasan. Pero mamaya ko na lang yung gawin kasi mabilis lang naman maghugas ng mga hugasin. Gusto kong mag-haul ngayon ng napamili ko kahapon at tsaka nung mga nakaraang araw. Sabi ko mag-haul ako ng mabilisan. So kahapon, nung pauwi na ako pagkatapos ng trabaho, nakita ko tong corduroy brown dress. Yan siya oh. Then, ang cute ng ano niya dito, oh. Yung sa dulo, may parapol na ganyan. Sabi ko, ay, perfect tong pang fall na outfit. Lalo na pagka Thanksgiving. Kasi ganito yung mga color ng fall Thanksgiving vibes. Ganito, mga corduroy type na brown, something like that. So, ayun, napabili tayo ng dress. Sa Walmart, yung brand niya ay Time and True. Yung size ko is extra small. Ano siya? Loose dress siya. Ang cute. Ayan siya guys. $19.98. So, ayan yung nabili ko kahapon. Pauwi na sana ako tapos nakita ko siya. Sabi ko, ang cute naman ang dress na to. So, kinuha ko na siya. Binili ko na siya kahapon. And then, bukas pang mid-ship ako. Kailangan ko na kasi in 3 days ata, in 4 days. Thursday yung Halloween. So, kailangan kong bumili bukas ng candy. Just in case na may mga batang magkatok sa pintuan. Tsaka malaking pumpkin para i-curb namin. Kasi si Ayla ang carb namin para ma-enjoy niya naman yung yung Halloween. Bumili na ako nito. Ito yung maliit. Matagal ko na itong binili. Tingnan mo, nilagyan nila ng tape. Matagal ko na itong binili. Sabi ko, bibili pa ako ng isa, yung malaki talaga. Para maganda siyang i-curb. Sa Halloween, siguro bukas, start na namin siyang, i-curb. Para mailagay na namin sa harap ng pintuan. And then, yun nga, Halloween costume. Ito yung costume ko, Wicked Witch or something. Ito yung costume natin. Nabili ko to sa Walmart. Naghahanap sana ako ng the same na ganitong pambata, pang 3 years old. Kaya lang wala silang pang 3 years old na ganitong costume para the same kami ni Ella ng costume sa Halloween. Kaya lang wala talagang pang 3 years old. Meron silang ganitong pang maliit na bata. Nga lang sa edad na 5 to 6, 7 years old, 8 years old. Sobrang laki pa yung kay Ella. So, wala, hindi kami magkapares ng costume ni Ayla. Pero okay lang. Ito na lang yung sa kanya, yung Dinky Dragon. Yan, super cute. Ito na lang yung isusuot niya sa Halloween, sa Thursday. Sana yung weather hindi masyadong malamig para ma-enjoy ng mga bata yung trick or treating sa neighborhood. Last year, naalala ko, sobrang ganda ng weather. Talaga, mainit talaga siya, parang summer. So, yun yung naalala ko kasi may pasok ako noon. So, nag-enjoy yung mga batang trick or treat kasi nga ang ganda ng panahon last year, sobrang init. So yan, para kay Aylang costume niya na lang yung costume niya. And then last, yung army to na watch. Nung isang araw nakita ko siya, ayan na naman tayo, nabudol na naman tayo. Nagustuhan ko siya kasi meron siyang replacement band. Ayan yung replacement band niya, red. And then ito yung watch, sobrang cute, pang everyday. Gustong-gusto ko siya. Yung rubber niya very comfortable. Yan, pang everyday watch. And then, meron siyang replacement na red kung gusto mo siyang palitan ng red band. Ayan siya guys, oh, diba? Ang cute. Maliit lang siyang pang everyday watch. Yan. Sobrang cute. And then, may kasama siyang extra band. Kung gusto mong palitan yung band, sobrang cute. Ayan. Meron silang dalawang kulay nito. Gray, tsaka black. So, kinuha ko yung black kasi nga, wala lang. Gusto ko lang yung black. And then, gusto ko rin yung strap na red. So, ito na. Ito na talaga yung kinuha kong kulay. Kasi ang ganda. Pang everyday. Pang everyday kayo. Sobrang ganda. Pang everyday. Nasanay ako ng relo na, analog ba yung tawag dito? Yung number siya.
Kasi meron naman akong relo na yung may kamay ba, yung umiikot yung kamay. Every time na sinusuot ko siya, parang natatagalan ako sa pagtingin ng oras kasi nga nasanay tayo dito sa analog sa number. So pag tiningnan mo, numbers talaga siya. So makikita mo kung anong oras na talaga. Kaysa sa yung hindi, yung may kamay, maliit, 'di ba? Maliit yung mga line. So nasanay, ewan ko ba, nasanay lang ako dito sa analog watch kaya mas prepare akong suotin yung mga ganito mga number yung makikita mong oras kasi mabilis lang siyang basahin. Teka, nakalimutan ko. Nung isa raw may binili akong lipstick kasi gusto kong mag-try ng ibang lipstick. Mahilig kasi ako sa lipstick, di bali nang mawala lahat, wag lang lipstick. So, binili ko tong Revlon. Ito siya, guys. Hindi ako marunong mag-apply ng ganitong walang applicator. Ganito yung itsura niya pag binuksan mo siya. Sobrang ganda pa naman ang kulay. Hindi ako marunong gumamit ng ganito. Struggle is real. Pag ina-apply ko sa lips ko, kumakalat siya sa buong lips ko. Hindi ako sanay kasi lahat ng mga lipstick ko is yung may applicator. So, ayun nga, nasanay ako ng ganitong lipstick na may applicator. So, struggle ako dito sa Revlon na bagong bili kong lipstick. Hindi ko talaga siya apply ng maayos kasi kumakalat siya sa buong lips ko. Pero, ang ganda ng kulay, tsaka sobrang lightweight sa lips natin, tsaka siya, naglalast siya ng matagal. Yun yung gusto ko. Kaya lang, hindi ko type yung walang applicator kasi nga, hindi ako marunong gumamit ng walang applicator. So, kailangan kong matuto kung paano yung trick na maglagay ng ganitong lipstick kasi nga, hindi ako marunong maglagay ng ganitong applicator. Mas prepare ako doon sa may applicator talaga. Pero ang gandang, pero sobrang gandang lipstick. Very lightweight lang siya. Ito yung suot ko ngayon na lipstick. Itong Revlon. Pag-aralan ko na lang siya kung paano siya i-apply sa lips. Kasi nga, struggle is real.